Nabibigitan ka na ba sa iyong mga pasanin? Problema man yan, reklamo o hiling, bukas para sa iyo ang linya ng pamahalaan. Itawag mo lang yan sa hotline 8888 o ilapit sa Presidential Complaint Center sa pamamagitan ng pagpunta ron o pagpapadala ng sulat o email. At yan ay siguradong tutugunan at aaksyonan sa tamang panahon. At makita niyo yan dito lang sa Linya ng Pagbabago. You dial 8888. Magandang tanghali, Pilipinas! Dekalidad na public service ang aming ihatid sa inyo. Kaya, kasabay ng inyong pananghalian, samahan nyo kaming tuparin ang hiling at bigyan ng solusyon ang mga problemang inilapit ng mga kababayan natin sa hotline 8888 at sa Presidential Complaint Center o PCC. Ang reklamong idinulog po ng mga seaman ang ating hahanapan ng aksyon ngayong araw. Isa po sa mga problemadong seaman si Ginoong Jude Seda. Pansamantala siyang umuwi sa kanyang pamilya dito sa Pilipinas para kumuha ng Seafarer Certificate of Competency o COC mula sa Maritime Industry Authority o Marina. Gagamitin sana ni Jude ang COC para muling makasampa sa barko at makapagtrabaho. Dito na nagkaproblema. Hindi kasi mabigyan ng Marina ng COC si Jude kahit na ipasa niya ang lahat ng requirements. Bakit kaya? Alamin natin ang kabuuang detalye sa video na ito. Electrician sa barko ang trabaho ng ating complainant na si Jude Seda, 28 anyos mula Barangay Pinagsama, Taguig City. Kauuwi lamang noong Nobyembre ng nakaraang taon ni Jude matapos ang 2 taong kontrata sa isang cargo vessel. Pinili niyang umuwi noong mga panahon na yun para magkasama ang pamilya at magamit na rin ang pagkakataon na makapagproseso ng Electro-Technical Officer COC-COE o lisensya na ibinibigay ng Marina para sa mga seaman. Taong kasalukuyan nung pinoseso namin sa Marina yung lisensyang ito. Sa Marina, kami ay dumadaan sa Evaluation Assessment Division upang i-evaluate yung mga papeles namin. At doon tinatanong kung kami ay qualified na ba. So doon pinapakita namin yung mga requirements na hinihingi nila tulad ng sea service, mga educational attainment, kung kami ba ay PRC board passer, at pati yung mga kaukulang dokumento na kinakailangan. Ang Marina License o kilala bilang ETO COC-COE ay isa lamang sa mga requirement na hinahanap ng mga employer upang muling makasakay ng barko ang isang marino. Ayon pa kay Jude, nagkakahalaga ang lisensya ng 2,000 piso. Sa katunayan, gumastos na siya ng mahigit 30,000 piso kasama na ang bayad sa mga trainings at examination. Ang masakit pa para sa ating complainant ay hindi siya makabalik sa trabaho at 6 na buwan nang naghihintay na mabigyan ng lisensya ng Marina. Ipinagtataka niya rin kung bakit hindi maipaliwanag ng ahensya ang pangyayari kahit pa nakumpleto naman niya ang pagproseso nito. Sinubukan niya rin na makipag-ugnayan sa mga opisyal pero bigo rin siya na mabigyan ng solusyon ang kanyang hinaing. Kaya mas pinili ni Jude na idulog na lang sa Presidential Complaint Center ang kanyang pinagdaraanan. Pagpunta ko po sa Marina, sinabi po doon na ipinatigil na daw po nila yung pagpoproseso. So nagtanong po ako doon kung bakit. At wala naman po silang maisabi kung bakit po nila ipinatigil at kung kailan babalik. Napag-alaman niya rin na bukod sa kanya ay marami pang mga dating seaman ang hindi rin makapagtrabaho dahil sa kaparehas na karanasan. Isa na rito si Joel Acopiado na taga Pasig City na nagtatrabaho ngayon sa isang condominium, maitawid lamang ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Ma-isyong kami ng COC kasi nakapag-comply naman kami doon sa requirements at saka gumastos na rin po kami ng medyo malaki-laki. Tsaka yung panahon at oras na ginugugol namin kada punta at balik-balik namin doon sa Marina. Simple lang ang hihilingin ni Jude at ng kanyang mga kasama kung makakausap nila si Pangulong Rodrigo Duterte. Kung makakausap ko po si Pangulong Rodrigo Duterte, unang-una magpapasalamat ako kasi meron siyang programa na yun nga yung Presidential Action Complaint na maaari naming lapitan kahit kailan namin gusto. At
kung magmiminsaya ako sa kanya, humingi ako ng tulong upang mabigyan na ng sagot yung aming hinaing sa marina. Mabibigyan ba ng solusyon ng marina ang problema ng mga seaman kasama na si Judah? Ano kaya ang paliwanag na ilalatag ng ahensya sa mga reklamong ibinabato sa kanila? Sa tulong ng mga opisyal mula sa Marina, sisikapin nating matulungan at mabigyan ng COC si Jude para muli siya makapagtrabaho sa barko. Sa pagbabalik yan ng Linya ng Pagbabago. Alay ay pag-asa, handog ay inspirasyon, at hati ay serbisyo publiko sa bawat Pilipino. Halos 40 taong walang sawang paglilingkod sa sambayanan. Ang isa sa mga longest-running public service shows ng bayan, Damayan Ngayon. Tuwing Biyernes, alas 2 ng hapon. Dito lang sa PTV. Nagbabalik ang linya ng pagbabago, hindi po madali ang mawalay sa pamilya dahil sa trabaho. Pero mas mahirap po siguro kung wala tayong maipangtustos pangangailangan ng pamilya dahil sa kawalan ng mapagkakakitaan. Ito po ang dahilan ng paglapit ni Ginoong Jude Seda sa Presidential Complaint Center. Hindi kasi siya makaalis at makapagtrabaho sa barko dahil hindi siya mabigyan ng lisensya ng maritime industry o marina. Narito po ngayon sa ating studio si Ginoong Jude Seda. Welcome, Jude. At para kayo po ay magkaroon ng lisensya at makatrabaho na, inanyayahan din natin ngayong araw sina Ma'am Presca Lugo, ang Maritime Education and Training Standard Supervisor, pati na rin si Sir Jovan Jover, isa sa mga member ng Board of Engine Ratings. Welcome, Sir Jovan. Welcome, Ma'am Presca. So napanood po natin yung pagsasalaysay nung inilapit ni Jude sa Presidential Complaint Center kung saan nga hindi sila nakakuha agad ng lisensya after applying nung January na sinasabing naabutan nung transition. So, paano ba yung nangyari doon? Bali po nung January ay pumunta po kami sa Marina upang mag-comply ng requirements para sa lisensya. So, that time, nakompleto po namin yun, ang mga requirements. Opo. Ngunit pagbalik po namin sa Marina, yun po naka-hold na po ang processing. So, ang nangyari po na pending po yung mga application sa kabila nung nakatapos na po kami mag-requirements. Na-hold, January kayo nag-apply. Tapos Opo, kailan yun nalaman po namin mga March po. March. Opo. Okay. So matagal din. Opo. Kasi pag nag-requirements, ma'am, di naman po agad-agad na nape-prepare namin yung mga kailangan nila kasi may mga trainings pa po na kailangan kaming i-comply. Gano'n ka na ba katagal na nagbabarko? Mga 2 taon na po. 2 taon? Opo, ma'am. Pero ito, renewal mo lang ng lisensya? Bali, bago po akong kukuha nito sa ETO po na so, license. hindi ito yung alam mo dati na requirements, yung dati pang alam mo? Opo, ma'am. Yung pinapatupad po nila, yun po yung alam ko po na kinuha ko ng mga requirements. So, Ma'am Presca, ano po yung nangyari sa kaso ni Sir Judah? Sa ngayon, si Marina ay nagre-review, nagre-revise ng mga existing naming mga policies and procedures para maayos ang lahat. Kasi last March 2017, nagkaroon tayo ng EMSA audit at marami din tayong kailangan iayos. Unfortunately, ito si Sir Judah, isa siya sa mga affected natin na mga seaman na hindi po namin agad nabigyan ng, hindi po actually siya license. Ang tawag po natin yan sa Marina ay Certificate of Competency, COC. Okay. Okay? So, hindi po kami, and we would like to correct na hindi po kami nagbibigay ng lisensya sa Marina. Kung hindi, ang ini-issue po namin ay certificates. 2 klaseng certificates ang ini-issue namin sa Marina, yung Certificate of Proficiency and Certificate of Competency. Okay. Yung concern po ni Sir Judah is yung sa ETO, yung Technical Officer. Yun. So may mga requirements po tayo. At nire-review po natin
ang ating standards. So, unfortunately, naabutan sila dito sa pagre-review natin. Kaya ang ginawa po namin, hindi lang naman po siya nag-iisa, ilan din po sila nandito sa aming listahan. Nag-comparative metrics kami kung alin ba dito ang compliant sila, alin ang hindi. So, kasi sa Marina, when we issue that certificate of competency, na burden po namin to prove na pag na-issue namin ito, ang seaman talaga natin ay competent. Of course. Yan naiintindihan ng lahat. Lalo na po, tayo po ay party to in international convention na kailangan natin i-fully comply. Ayun. Based po sa aming matrix, meron nga siyang sea service, tapos license siyang marine engineering, mechanical, master electrician siya. Tapos, nakakuha siya, ang ano nito is, nakakuha siya ng practical assessment, na ang practical assessment na nakuha niya sa amin is yung pang tinatawag natin transitional provision. Yung transitional natin na period is natapos na. Okay? So, dahil natapos na nga yung transition period natin, kumbaga hindi na sila saklaw doon sa mga provisions na yon. Pero tinitingnan natin ngayong maigi, tiningnan namin to kagabi, before kami pumunta dito, tiningnan namin na maaari naman po siyang bigyan ng COC, pero meron lang siyang dapat i-comply. Okay. Siya at yung mga kasama niya. Yes, ilan that's kayo? right. That's right. Yung naabutan ng transition? 18. 18 kayo. Pero po sa hindi number po pero nila, hindi ma'am. sila lahat kasi depende po sa kanilang education and license, tapos yung kanilang sea service. So depende din po 'yun. And since compliant na sila sa iba, meron pa siyang training na dapat i-take, yung tinatawag nating MAHIVO, which is Marine High Voltage. Ayun. And then, dahil yung practical assessment, I would like to explain na yung practical assessment na nakuha niya is hindi yun fully compliant dahil pang transition period ngayon. So, kanina, sa discussion namin, sinasabi ko na para ma-issuehan siya ng COC na to, kailangan niyang mag-go through, aside from the training, mag-go through ng assessment, na full assessment. Although, kukunin na lang niya yung hindi pa niya nakuha. In fact, kinausap po namin ang ating mga assessment centers na pwede, kung pwede, dahil nga yun, tagal din na siyang nag-antay, 6 months din, pumayag naman siya at no cost ng ating seaman. So, yun po ang aming solution sa kanilang problema. Hindi lang naman din siya nag-iisa. Nasali lang si Judah dun sa cut-off, no, before nagkaroon ng review ng policy and guidelines ang Marina, and then nagkaroon ng transition period. Tapos na ba yung transition period at meron na po ba talagang clear guidelines ang Marina tungkol sa mga posts niya? So, kino-confirm ko lang, Ma'am Preska, kung tapos na po yung transition period, may guidelines na po. Kailangan lang yan tapusin yung additional requirements na hindi kasama dun sa transition period o nung una siya nag-apply. Ang transition period na sinasabi ko po is yung full implementation ng CCW, kung saan dyan natin binabase ang ating issuance ng mga certificates ng ating seaman. Right. Ang full implementation niya actually noong pang January 2017 Okay. na in-extend noong until July na Okay. para mag-lax ang na hindi pwede pa ang ating mga seaman mag-fully comply. So technically, tapos na po ang ating transition period. So yun, nagkamali lang kasi yung dun sa division na tinanggap pa yung application nila na hindi alam na meron ng bago dapat na requirements na kailangan. Technically, hindi na dapat process natin. Sinabihan na sana natin sila na mag-comply sa bagong requirements. So parang nagkaroon lang ng problema dun sa information dissemination sa office and dun sa mga applicants. You can say that, pero yun na nga. Ang ating circular, kasi tinatanong po tayo kung ang circular ba ay nandyan. Meron na po tayong circular, pero tiningnan natin uli, and we are targeting to issue this out by end of this month. In fact, may ongoing po tayo ngayong
pilot class ng ating ETO course kung saan ang ating mga ETO na mga new entrants, yung mga wala pang sea service, kailangan nila mag-comply dito. At pagkatapos nila mag-comply, kailangan pa nilang kumuha ng assessment. Kasi nakasaad po talaga sa STCW na meron dapat silang approved education and training and that they should meet the standard of competence. And Kasi for us, yung i-compare po natin yung sa old na requirements dun sa bago, yung sinasabi niyo po kanina, dati ay ilan lang po, at sa ngayon ay ilan na? Hindi. Ang sinasabi ko kanina sa transitory period kasi, may tiningnan kaming mga sea service which can be considered na as equivalent kasi meron silang relevant experience. Yun ang sinasabi ni Sir Don kanina, na sa barko kasi, sa kaya sabi ni tinanong natin si Sir Joda kanina, ang sinasabi niya, sa barko for the last 2 years, electrician siya. Yun. So itong ETO is a new position under the STCW code ng based on 2010. Right. Yun. So yun sana ang gusto niyang ma-certify siya under doon. Right. Kaso nga lang, hindi siya umabot doon sa July or January or July na period. Right. Na dapat nag-submit na siya ng kanyang application and all other requirements. So, na-issuehan dapat siya. But, I guess the point kung bakit kami nandito is ano ang pwede namin gawin para matulungan niya siya. Opo. So, tinitingnan, sabi ko nga kanina, ang burden namin is when we issue this certificate, we have to ensure that the seafarer is appropriately qualified. Yun ang term ng convention natin. And that they have meet the standard of competence. So, kaya tinitingnan ko dito yung aming matrix. Kailangan pa niya ng isang training at saka kailangan niya talaga mag-take ng practical assessment para ma-prove niya na yung lahat ng mga competences na required sa kanya, which are 18 of them, ay talagang madedemonstrate niya. So, willing ka naman, no, Jude, na isa na lang yung kailangan mong Bali, kunin. dalawa pa daw po. Dalawa pa. So, okay yung lang. training and then yung assessment exam. And then, meron po kasi kaming mga madaming sumusubaybay sa linya ng pagbabago ng mga seaman po. Nagko-comment sila sa aming Facebook page para sa kanila na electrician and then they're moving towards ETR, ETO. And then you said earlier na later this month maglalabas po ng circular ang Marina. Yes. Maybe now's the opportunity, Ma'am Preska, to tell them, yung mga viewers natin na mga seaman, na may lalabas pong bagong guidelines. Saka saan po nila mahanap yung guidelines na yun? Nasa ibang bansa sila? Nasa website po ba yun ng Marina? At under what tab po para mabasa po nila? Yeah. Thank you. Yun nga, gusto lang namin ipaalam sa ating mga seafarers dyan, natapos na po ang transitory period. So, kailangan na po talaga natin mag-fully comply ng requirements. So, sa mga hindi pa ho namin na-issuean ng COC, when we issue the circular, kung ano man ang nakalagay doon ng mga requirements, kailangan nila i-fully comply yun. Ang ating circular ay ilalabas natin doon sa ating website. All they need to do is to search doon sa STCW, tapos nandoon sa aming mga, ano ba yung tawag doon? Hindi ako marunong. Basta may tag doon na circulars. Hanapin nila yun, makikita nila doon. Sa marina.gov.ph. So, dapat talaga yung mga seafarers binibisita din yung website. once in a while para well-informed We sila. have FB page naman sa Maritime Industry Authority at the same time, STCW office. So yun yung updated namin from time to time. So every minute is open siya. So may nag-answer doon ng mga queries. Ano ba yung ating Facebook STCW office. Yun lang yung Okay. So, dapat lagi silang magbisita doon. Lalo na doon sa mga papalapit na sa kanilang renewal. O Yes, sa mga, revalidation ang tawag natin validation. doon. Okay. So yun, okay na sa'yo. Balitaan mo na lang kami kapag umokay na yung application mo doon, kung complied na lahat ng requirements, and then kung paalis ka na. Sige po, ma'am. Ayan, at nabawasan na natin ang sakit sa ulo ni Ginoong Jude Seda. Sana po ay agad-agad na kayong makapagtrabaho sa barko kapag nakuha nyo na ang inyong COC. Salamat po, Ginoong Jude/Juda at sa iba pang mga seafarers na nagtiwala sa hotline 8888 sa Presidential Complaint Center at sa ating programa para lutasin ang inyong inilapit na hinaing.
Salamat din po sa mga opisyal ng Marina, si Ma'am Presca Lugo at si Sir Don Jover sa inilaan ninyong panahon at oras para tulungan ang ating mga kababayan. Umaasa kami na mabilis ang inyong magiging aksyon sa napag-usapan nating problema ngayong araw. Perwisyong dulot ng lubak-lubak na kalsada sa Bacoor, Cavite at ng tambak na basura sa Anonas Street sa Maynila, hahanapan natin ng aksyon sa 2:30 sa pagbabalik yan ng Linya ng Pagbabago. Isang mainit na pasasalamat ang handog namin sa Golden Globe Annual Awards sa pagpaparangal sa PTV bilang Best Public Service Television Network. Asahan ninyong patuloy kaming maglilingkod ng buong puso para sa bayan. Maraming salamat po. Ito na ang oras para sa 2:30. Ito ang mga reklamong flash sa kwento at dapat ay flash din sa aksyon. Nagrereklamo na ang mga motoristang dumadaan sa kahabaan ng Aguinaldo Highway sa Barangay Nyog 1 sa Bacoor, Cavite. Bukod kasi sa lubak-lubak, nagbabaha pa sa naturang kalsada. Nag-post po ang Bacoor City Government sa kanilang Facebook page na inayos na nila ang sira sa kalsada. Pero bakit parang wala naman daw nagbago? Binansagan tuloy ng mga motorista ang inyong lugar na lubak koor at baha koor. Gaano ba kalaki ang problemang yan sa kalsada? Tingnan nga natin. Nag-viral sa social media ang post ng isang netizen dahil sa ipinakita nitong lubak-lubak na daanan sa kahabaan ng Aguinaldo Highway na sakop ng Barangay Nyog 1 sa Bacoor, Cavite. Agad na tumungo ang LNP team sa nasabing lugar at nadatnan nga namin na baku-bako ang nasabing highway at maalog kapag dinaraanan. Pinuntahan naman ng LNP team ang munisipyo at nakapanayam mismo ang alkalde ng Bacoor. Ito po isang DPWH project, national government po ito. Ito po in-accept ng lungsod ng Bacoor for the reason na may problema po talaga yung drainage ng area. Ang action taken po namin dahil sa numerous complaints na natatanggap po namin, nagkaroon na po kami ng sulat na pinadala po sa kanila a few weeks ago. 2 sulat po ito, galing po sa city engineer namin at galing po sa tanggapan ko. Aside from that, kami rin po ay nagkaroon ng pagpupulong, coordination meeting with our sub-district engineer na si Donnie Kuna, kasama po ng mga contractors nila, pati ng maintenance crew po ng DPWH sub-district. Ang stretch po nito ay mula sa Sorrento, Camellia hanggang sa may Red Ribbon. Yan po ang lapad po ng proyektong ito. Nagsimula po ito ng December 2017. At ito daw po ay matatapos, masakit sa kalooban, ng February 2019. So napakahaba po. Ang in-expect po namin sana, ito po ay pinagtuunan ng pansin nung summer, yung mga drainage systems po niyan. Yung outfall din po niyan, isa pa rin hong question, kaya po pumasok na po ang DPWH. Nakausap rin ng team ang head ng City Engineering Office ng Bacoor at nagbigay rin ito ng kanyang pahayag. Nag-present sila sa amin ng mga plano nila dyan. Inaantay lang nila yung umaraw ng siguro mga 2-3 araw para ma-asphalt overlay yan. So nagkaroon lang kasi ng problema dyan kasi dapat i-asphalt overlay na yung area na yan. Na-scarify na siya, naka-prepared na siya para sa overlay. Kaso mo, inabot lang talaga ng ulanan sa ng bagyo. Nangako naman ang pamunuan ng Bacoor City na makikipag-coordinate sila sa Department of Public Works and Highways o DPWH na may hawak sa nasabing proyekto. Una sa lahat, naririnig po namin, dinig na dinig po namin ang inyong mga complaints and ina-actionan po naman namin ito. Sana po rin, ganun din po ang maging reaksyon ng DPWH sub-district dahil ito po ay kanilang proyekto. Hindi ho kami nagkukulang as much as possible kung kaya po talagang matapos ang proyektong ito bago mag-February 2019, ma-appreciate po talaga nating lahat, dahil hindi lang po kayo ang dumadaan dito, kundi kami rin. At ayaw namin nakakatanggap ng mga complaints galing po sa inyo. So, pasensya na po in behalf of DPWH.
Amin pong patuloy na inaaksyon na ng inyong mga hinaing at makakaasa po kayo. Hindi ho kami hihinto hanggat meron kayong mga reklamo po sa proyektong ito. Lokal na pamahalaan ng Bacoor, wag naman po kayong pumayag na tawaging Baha Coor at Lubak Coor ang inyong lugar. Inayos nyo nga ang kalsada pero bakit meron pang naiiwan na problema? I-repair nyo na yan at siguraduhin nyong matibay ang pagkakagawa para hindi yan nasisira lalo na pag umuulan. Mabahong amoy mula sa tambak na basura naman ang inireklamo ng mga residente sa Anona Street, Barangay 628 sa Maynila. Sa street po na yan, nakatayo ang College of Engineering at College of Communications ng PUP o Polytechnic University of the Philippines. Kaya maraming tindahan at kainan po ang nakapaligid dyan. Saan ba nanggagaling ang mga basura? Alamin natin sa video na ito. Problema naman sa maling tapunan ng basura ang inilapit ng isang concerned citizen sa linya ng Pagbabago. Maamoy ang umaalingasaw na tambak ng basura sa kahabaan ng Anona Street sa Santa Mesa, Manila. Delikado ito para sa kalusugan ng mga residente sa lugar dahil maaari itong pagmulan ng iba't ibang klase ng sakit. Marami pa namang tao ang dumaraan rito dahil napapaligiran ito ng mga establishmento, bahay, tenements at school. May mga kainan pa na malapit rito kaya maaaring dumapo ang mga langaw sa isiniserve nilang mga pagkain. Nakausap naman ng LNP team ang isang tricycle driver na residente rin sa lugar. Ay maganda nga sana kung anuhin ng barangay na di paalis talaga yan dyan dahil nga perwisyo din sa mga dumadaan lalo na dito maraming estudyante. Ipinaliwanag naman ng district manager ng DPS na nakakasakop sa lugar na medyo nagkaproblema nga ang kanilang paghahakot ng basura. Regular naman namin nakukuha yan. May mga naka-assign dyan na truck. Every day nahakot naman siya. Pero lang kung may kalamidad tayong katulad nung last mga 2 weeks ago, mayroong habagat, medyo na-delay. Lahat ng truck ng aming contractor naka-GPS na. Nasusundan po namin sila kung nasaan na. At bukod doon sa GPS, bawat truck namin na maano dito naghahakot ay mayroong truck guide na pinapasamahan namin. Na natutugunan naman namin lahat ang complaint ng mga tao. Ang ano ko lang din, magkaroon lang tayo ng disiplina. Sa mga residente, may-ari ng mga tindahan at mga estudyante ng PUP, nakikiusap po kami sa inyo. Pakitapon naman po ang mga basura sa tamang lugar. Bumabaha pa naman dyan, lalo na kapag talagang malakas ang ulan. Huwag na po ninyong hintayin ang mga street sweeper at truck ng basura para maglinis ng kalat ninyo. Manila Waste Management, baka pwede rin po kayo maglagay ng mga basurahan sa paligid ng Anona Street. Pagmuntahin nyo na rin ang mga kung sino man ang nagkakalat sa mga kalsada para luminaw-linaw naman ang mata ng mga taong nag-aakalang na basurahan ang Anona Street. Noon pong December 15, 2017, lumapit po sa PCC ang dating OFW na si Jose Virayo. Nahihirapan kasi siyang makakuha ng trabaho dahil sa kanyang edad. Nabigyan kaya siya ng trabaho ng pamahalaan? Anyari na ba dyan, DOLE at POEA? Binalikan at kinamusta ng LNP team ang problema na inilapit at iningi ng tulong sa Presidential Complaint Center ng isang dating OFW na si Ginoong Jose Virayo na ipinalabas noong December 2017. Tama-tama nandun siya. Tapos sabi sa akin, wala pa raw bakante sa ngayon, so para sa kahit na saang bansa, sabi ko kahit saang bansa kasi okay ako. Ngayon, sabi niya, kung gusto mo, mag-iwan ka na lang ng CD. So nag-iwan ako doon, tapos sabi tatawagan ka na lang namin. So nag-iwan ako ng CV doon sa sekretary niya, sabi niya tatawagan ka na lang namin. So hanggang ngayon, wala pa naman, hindi ako tinatawagan. Nais ni Ginoong Virayo na makabalik ng ibang bansa para makapagtrabahong muli bilang engineer para matustusan ang mga kailangan sa pang-araw-araw ng kanyang pamilya. Diskriminasyon sa edad ang unang hadlang sa kanya para makabalik ng ibang bansa, kaya inimbita ng linya ng pagbabago ang mga opisyal ng gobyerno na sila Asik Joji Aragon ng DOLE at POEA Deputy Administrator Jocelyn Sanchez na kanyang personal na nakaharap at nakausap. Nang makausap naming muli si Ginoong Virayo, ang kanyang tanging hiling lamang ay makabalik ng ibang bansa. Yung panawagan ko lang, sana matulungan kami na kahit na makapag-abroad na lang yung misis ko. O di kaya mabigyan dito ng trabaho
Pero yung priority ko talaga ay makapag-abroad. Nagpadala naman ng sagot ang DOLE patungkol sa inihingi na tulong ni Ginoong Virayo. Inirefer ang kanyang misis sa Bureau of Local Employment at mukhang hindi interesado si Mrs. Virayo, mas gusto pa niyang bumalik ang kanyang asawa sa abroad. Minsan ba ay naisip ninyo na takasan ang pagbabayad sa mga toll plaza sa expressway? Imposible ba kamo? Nako, huwag niyo pong tutularan ito. Isang sasakyan po kasi ang nakalagpas na walang binabayaran na toll. Kung paano, alamin natin sa Pagbabago. Huling-huli sa dashcam ang kakaibang teknik na ginawa ng isang driver sa expressway. Mapapansin na gilid ang pwesto ng silver na kotse na parang nagtatago sa likod ng isang bus at tila may binabalak na hindi maganda. Pagkatapos magbayad ng bus, agad na sumunod ang maliit na kotse at tinakasan ang pagbabayad sa toll. Muntik-muntikan pa itong matamaan ng toll barrier. Kapag pinanood ng maigi ang video, mukhang napagtanto ng motorista na mali ang lane na napuntahan niya. Hindi kasi dapat sa easy lane pumila ang kotse. Mga regular na dumadaan lang sa expressway ang pumipila rito. Para sa mga motorista, huwag tularan ang nasa video. Matutong magbasa ng mga signage na nakapaskil sa mga lugar na pinupuntahan para hindi magkamali at matikitan. Ano, bakit at para saan? Ilan lang yan sa mga katanungan kapag napag-uusapan ang Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law. Hindi namin hahayaan na walang sagot ang inyong mga tanong. Lahat yan ay bibigyan ng kasagutan sa pagbabalik ng Linya ng Pagbabago. Kilalanin ang industriya ng kalakalang pandagat sa kauna-unahang programang pangmarino. Yan ang Marino. Pinirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang TRAIN Law o ang Tax Reform for Acceleration and Inclusion Law noong December 19, 2017. Ano at para saan nga ba ang TRAIN Law? Panoorin natin ito. To the Filipino people, I said I made promises. I will stop corruption in government. Ginagawa ko. I cannot do it alone. Government runs on taxes. Yan ang gasolina ng gobyerno. Without taxes, cannot do anything. Apparently, it's a rough ceiling for the reform law. I suppose that nakiusap na ako sa congressman. By and large, pati yung individual. Kailangan ko ng tulong ninyo. Suportahan ninyo kasi if people would realize that the money would be put into good use and really spent for the purpose for which is being envisioned to be collected. There has to be change. Sari-sari komento at opinyon ang ipinahayag ng mga Pilipino simula nang ipatupad ang TRAIN Law. May mga pabor sa batas na ito dahil sa pagtaas ng sahod ng kanilang natatanggap. Meron din naman hindi sang-ayon dahil sa pagtaas ng presyo ng bilihin. Para tayong lahat po ay malinawan tungkol sa TRAIN Law, kumuha kami ng mga katanungan mula sa ating mga kababayan. At ang mga sagot sa mga tanong na yan, kukunin naman natin straight from the Department of Finance, Assistant Secretary Tony Lambino, nandito ngayon sa studio. Welcome, Tony. Welcome po sa Linya ng Pagbabago. Salamat, Weng. Salamat, Chris. At magandang hapon po sa lahat ng nanonood ng Linya ng Pagbabago. So, hanggang ngayon kasi marami pa rin nalilito doon sa TRAIN Law na to. Mula doon sa mga sinasabing nasa grassroots, hindi pa nila talaga naiintindihan 100% kung ano yung TRAIN Law. So, isa po yun sa mga tanong ng mga
kababayan natin na gustong maintindihan kung ano yung train law? Actually, Weng, magandang tanong yan dahil maraming ang nalilito, maraming misinformation tungkol sa train. Siguro ang una nating ipaalala ay ano ba ang ibig sabihin ng train? Kasi tulad nung sinabi ni Chris kanina, it's an acronym for a longer name. Yung longer name niya ay Tax Reform for Acceleration and Inclusion. Mahalaga po yung dalawang salitang acceleration at saka inclusion. Dahil yung acceleration po ay para sa ating mabilis na paglago ng ating ekonomiya. Ang inclusion ay para naman ho, walang maiwan. Lahat mag-benefit. Yun ho yung disenyo ng train law at yung comprehensive tax reform program na actually 5 o 6 ho yung packages niya. Right. Ngayon, so sa train law naman po, marami na ho tayong benepisyong nakukuha dyan. Tulad ng sinabi ni Chris kanina, meron tayong higher take-home pay para sa 99% ng ating income taxpayers. No? So para nating binigyan ng 14th month pay ang ating mga income taxpayers. Meron tayong mga public health goals na sinusuportahan, meron po tayong mga tulong sa mahihirap na pamilya, at meron din po tayong tulong dun sa mga charitable contributions, no? At saka mga nauulila, no? Dun sa estate and donors tax na binaba po natin. So I'm happy to talk about all of those benefits na nakukuha na ho natin ngayon while we're also supporting our long-term development goals. Tamang-tama kasi marami nga tayong katanungan mula sa mga kababayan. Pakinggan natin ang question number 1 ng ating viewer. Maganda ba ang kinalabasan ng train law simula nang na-implement ito? Maganda po on the parts that are really beneficial to the public. Yung una po doon, yung sinabi ko kanina, yung sa higher take-home pay. That's 99% of around 17 million income taxpayers. No? Parang may 14th month pay na po sila. Maganda rin po yung nagagawa niya tungkol sa dito po sa health at saka education. Maganda po yung nakwento ni Sec. Liling Briones recently. Sabi niya, meron po tayong record number of enrollees in primary school and in preschool. Sabi ho niya, kaya ho yan nangyari ay dahil hindi na ho survival mode ang mga pamilya ngayon dahil nga ho mas maraming pera sa bulsa ng mga magulang. Kung naman po, sa estate and donors tax, as of January 1, 2018, yung estate tax po, para dun sa mga naulila, yung paglipat po ng titulo nung ari-arian, nababa po natin from 20% to 6%. Tapos ang donors tax naman for charitable giving, from 15% thereabouts, nababa po rin yan to 6%. Sa health naman po, mahalaga po yung health goals kasi kailangan ho nating isipin yung increase in excise taxes from the perspective of our sustainable development objectives. No? Dahil po, ang tinaas po natin dyan ay yung excise tax sa tobacco products. So over time, ang gusto talaga natin ay mabawasan yung pagkonsumo ng mga sigarilyo at iba pang mga produktong tobacco. Meron din po tayong bagong excise tax on sugar-sweetened beverages. Dahil po, sinabi nga ho ni Presidente in one of the recent cabinet meetings, napaka-unhealthy pala talaga nitong mga drinks na puro asukal yung laman. At dapat daw may health warning pa nga na ilagay. And I think they're going to implement that very soon. Meron pa po, on the health, siguro ito naman ho, in the near future, by January 2019, ang high cholesterol, ang diabetes, at ang hypertension medicine ay VAT-free na po. So marami ho tayong sinusuportahan ng mga magagandang programa at hangarin ng ating gobyerno. Wow, and that's only 6 months in, Weng, no? Yes. On implementation. So madami na ngang na-share si Tony ng mga benefits from train. Hindi ho yan naiisip ng karamihan dahil ang napag-uusapan palagi ay ang pagtaas ng presyo. Yes. Actually, Tony, may nabasa ako sa Facebook na parang panahon ni Duterte, tapos dati, yung presyo ng sugary drinks like soda. So parang nagrereklamo sila na mataas na yung presyo ng soda, where in fact, that's one of the intentions of train law, para nga ma-dissuade ka from drinking soda kasi nga, it's bad for our health. That's right. And not only that, hindi naman ho natin pinipilit ang kahit sino na wag bumili ng mga ganong produkto. We just want to shift the incentives
and disincentives a little bit para over time baka magbago ho yung behavior. But at the same time, meron ho tayong nakokolektang revenues from the excise on sugary drinks and on tobacco. And on oil actually. May konting contribution naman ang train dun sa pagtaas ng presyo, although it's around 25% dun sa pagtaas ng presyo at the pump. Ngayon, ang ginagawa po natin sa mga revenue na ito, yung mga nakokolekta, ay ini-invest po natin sa infrastructure, sa health programs at saka sa education programs. Kasi nga naman, choice nga naman talaga yun ang bibili. Kahit mahal pa yan, kung gusto mo talaga, bibilin talaga nila yan. Basta mapondohan natin ang ating mga programa na makakatulong sa nakararami. Okay, pumunta naman tayo sa pangalawang kababayan natin na may tanong din siya about trade law. Ilang percent ang dapat na ibawas na tax sa mga professional employee at contractual employee? Sure. So, ang siguro mahalagang number dyan, yung magic number ay 250,000. Alright. 250,000 annual income and below is exempt from personal income tax. Okay. Dati ho kasi ang minimum wage earner lang and below ang exempt. Right. So, starting January 1, 2018, ang annual income, kung 250 and below ka, ay exempt na po. Mahalaga din po dyan isipin na noon, before January 2018, someone who was earning 500,000 a year, ay pareho ho ang tax rate dun sa kumikita ng 10 million pesos a year. Hindi naman ho makatarungan, di ba? So, ang schedule ng taxes, ay personal income tax, ay na-adjust na po para 99% ng ating income taxpayers ay mas marami hong take home. 1% lang po yung mga kumikita ng 8 million pataas ang tumaas ang tax rate ng kaunti. Kasi may tax distortion yan eh. Kaya na sinabi mo nga, Asek Tony, no, na parang yung 500,000, ganito yung percentage ng income tax niya. Tapos yung 10 million, ganun din. Ganun Unfair din. yun. Correct. So ngayon, naayos na po natin yan. So, talo naman tayo sa number 3 question. Of 1,000 questions. Ngayong 20,000 na sakop ng trade law, posible bang tumaas ang scope nito? Magandang tanong yan. I think the question is kung ano ba yung threshold para sa pagiging tax-free ng income. No? Ang mahalaga ho nating isipin siguro ay talagang bumaba ang tax rate kahit ho dun sa mga mas mataas sa 20,000 ang kinikita. All the way up to below 8 million ay mas mababa na ho ang tax rate or below 250,000 exempted. So siguro ho yun yung pwede kong ibahagi dahil hindi ho yan masyadong napag-uusapan. Although, based on what we're hearing, marami na hong nakakaramdam nung ganong klaseng benepisyo. Kasi ho, parang ang retail sales ho natin sa Pilipinas tumaas din. No? So talagang mas maraming pera ang taong bayan na ginagastos ngayon. Kung tataas yung threshold, ay siguro itanong ho natin sa Kongreso. Dahil sila po talaga ang nagde-decide at nag-a-approve ng kung ano po yung magiging schedule for personal Policy problem talaga yan, Weng, Asek Tony, correct me if I'm wrong. No? Whether pag inakyat mo yung threshold, meron yung mga above that na talaga palagi magrereklamo. So yung 21,000 ngayon, magrereklamo kasi 20,000 yung threshold. Pag inakyat mo siya 25, yung 26,000 naman na magrereklamo. So there's no end talaga na walang magrereklamo. Although, in fairness to those na ganun nga yung kanilang mungkahi, yung first 250,000 naman ay effectively exempted for everybody. So yung butal lang ang itatax? Correct. Okay. So linawin po natin, yung 20,000 pababa, wala pong awas ang kanilang It's sweldo. around 20,000. Basta ho, nasa below 250,000 ang annual income. Mga ganun ho. Actually, kasi Weng, ang computation is 250,000 per year. Yes. So yung mga ibang kababayan natin, dinidivide siya, tapos ang naging average is around 20,000. Doon kasi sila mag-isip. Correct. But yung value talaga na minomonitor ng DOF ay ang 250,000. Yun po ang exempt. Opo. 250,000 and below. Annual. And for those who earn more than that, effectively exempt rin yung kanila. First 250,000 a year. Okay. So yung pang-apat nating tanong medyo konektado din dyan. Pakinggan natin. So anong basehan ng Department of Finance para sa level ng amount ng salary na walang tax? So marami ho binalanse, no? Pagdating sa pag-decide nung threshold level.
In fact, Kongreso po ang nagbigay ng final decision kung ano yung threshold. There were actually multiple proposals na medyo iba-iba yung threshold. Siguro ho, ang pwede nating isipin ay ganito. Kung 250,000 ang below ang kinikita mo ngayon, that is so much better in terms of the tax rate that you have now compared to what it was in December 2017. No? At inayos na po natin yung problema na pag lumagpas ka sa threshold, matatax yung buo at the corresponding rate. Ngayon, yung first 250,000 ay talagang exempt. No? So, that's for everybody. Okay. So, tumulo naman tayo sa susunod na tanong pa ng ating kababayan. Hanggang kailan po ang implementasyon ng train law? Yan na po ang batas natin. So, until Congress decides na it's time to revise certain parts of our tax system, ay kung ano yan, panghabang buhay. Although there are parts of the train law na medyo transitory in the sense na tulong sa mahihirap over the next 3 years. Dahil nasama naman ho sa disenyo ng batas na meron ho talagang transition period. So, alam naman ho natin na may inflationary contribution ang train. Ibig sabihin ho niyan, may contribution sa pagtaas ng presyo. Pero hindi ho tulad nung sinasabi ng iba na lahat ng pagtaas ng presyo ay galing sa train law. Hindi po totoo yun. Ang totoo po ay merong contribution na maliit ang train law. Ang estimate natin for May 2018 ay 0.4 percentage points out of the inflation rate na year-on-year comparison, May 2018 to May 2017 na 4.6%. So 0.4 out of 4.6. Medyo hindi naman ho totoo yan sa experience natin yung ganyang klaseng numbers. Kaya pag sisimplehan ho natin, siguro pwede nating sabihin ganito. It's around, for every 100 pesos na ginastos po natin noong May 2017. In May 2018, tumaas yung 100 pesos na yun ng 4 pesos and 60 centavos. Out of the 460, 40 centavos ay galing sa train. So, ganun kaliit. Ganun kaliit. Kaya po, meron ho tayong ang tinatawag na mga social mitigating measures na ang haba po ay, kunyari, yung unconditional cash transfer na top up po dun sa CCT at para dun sa karagdagang 2.6 million households na near poor at para sa 3 million social pensioners sa Pilipinas. 200 pesos a month po yun na a total of 2,400 in 2018 tapos 300 pesos a month in 2019 and 2020. No, so 3 years yan. Kaya ho yan nandyan is to help low-income families and our senior citizens na social pensioners maka-adjust dito sa dagdag na sa presyo ng train na naman limited, no? Hindi katulad nung sinasabi nung marami na lahat ng pagtaas ng presyo ay galing sa train. Yan yung ibig sabihin ng inclusion. Kasi tinutulungan natin yung talagang mga maralita, yung mga talagang poorest of the poor nga sabi mo. In this case, sa disenyo ng train ay meron po tayong 10 million recipients ng unconditional cash transfers, 7 million households, 3 million indigent senior citizens. Okay. So magandang balita talaga. Kailan kasi iniisip ng karamihan sa atin, wala ngang tax or sinasabi niyang lumaki ang take-home nila pero tumaas naman ang presyo ng bilihin. So parang hindi nila natitimbang kung gaano kalaki yung take-home nila, yung nadagdag doon sa kanilang take-home, kumpara doon sa sinasabi nilang lumaki yung, o tumaas yung bilihin sa kanilang... Doon naman ho sa mga pagtaas ng bilihin, maraming factors po yan. Yung mga main causes nung Mayo ay ang international imports po natin ng oil. Talaga hong ang laki ng pagtaas ng presyo. Isama pa po natin yung exchange rate na nag-depreciate ang peso, talagang nagmahal ang oil imports natin. Yun ho yung number 1 cause. At saka, doon naman ho sa tobacco compliance, no? Tax compliance in tobacco. Ang isa sa pinakamalaking pagtaas ng presyo ay sa sigarilyo.
Maliit po dyan ay galing sa train, mga 20% nung pagtaas ng presyo. 80% ay galing sa better tax compliance. Dahil alam po natin na yung Mighty Corporation noon ay nahuli po, no, na they were not paying correct taxes. Nabenta po yung kumpanya sa Japan Tobacco. Ngayon, tama na ho yung binabayaran ng mga buwis, kaya talagang tumaas din ang presyo ng mga produkto nila. At kaya, ang laki po ng taas ng presyo ng sigarilyo. Meron din ho tayong malaking pagtaas ng presyo sa nung Mayo, no? Sa seafoods, mga isda. Dahil nga po nagka-fish kill sa Bulacan, nagkaroon po ng red tide, tsaka closed season from November to February. So talagang nagka-constraint sa supply. Maliit lang po talaga ang contribution ng train for those products. Pero pagdating sa oil, pagdating sa produktong petrolyo, siguro sabihin natin na tumaas yung presyo ng mga 13 pesos mula nung Disyembre. Ang 3 piso ng gasolina ay galing po sa train. Sa diesel naman, 2 pesos and 80 centavos ay galing sa train. Pero the rest, yung 10 piso, more or less, yan ay galing sa international price of imports, no, ng oil imports natin. Mahalaga rin po yung excise tax on oil na napataw ng train. Of course, there is a suspension mechanism in the law. No? At pwede po natin pag-usapan yan at another time if you like. Pero ang mahalaga po pagdating sa produktong petrolyo ay ito. 70% of petroleum products, ang bumibili po niyan ay ang top 20% ng ating populasyon. Dahil sila po ang may mga kotse, malalaking sasakyan, malalaking displacement ng makina, kaya sila ang pinakamalaki ang konsumo ng mga petroleum products. Kaya kung makolekta po natin yung excise from that at ma-invest po natin sa public health, public education, and public infrastructure programs, ay napaka-progresibo po ng ganyang klaseng polisiya. At least, maraming salamat sa explanation ninyo. At least, parang lahat ng aspeto sa buhay ng isang Pilipino na-touch natin. Mula sa oil, sa pagkain, sigarilyo, drinks. Maraming salamat. Salamat, Weng. Salamat. Thank you. Salamat, Chris. Katulad po ng sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte, ang tax po ang nagsisilbing gasolina ng pamahalaan. Kung wala po ang tax, hindi po magagawa ang mga proyekto at magpapabago at magpapaunlad sa Pilipinas. Tama, Asek. Kaya nagpapasalamat po tayong muli sa Linya ng Pagbabago, ang Linya ng Pagbabago kay Assistant Secretary Tony Lambino sa pagsadya sa aming programa para magpaliwanag at sumagot sa mga katanungan ng mga mamamayang Pilipino tungkol sa train law. Maraming salamat po. Magandang araw mga kababayan. Ako po ang inyong Chief Presidential Legal Counsel, Secretary Salvador Panelo. Mga reklamo at hiling na mabilisang natugunan dahil sa pagtawag sa Hotline 8888, ang aking ibabahagi sa inyo ngayong araw para sa ating segment na positibo. Marehistro ang motor para maging legal ang paggamit nito. Yan ang gustong mangyari rin ni Christopher Mula Abukay ng Bataan. Tuwing pupunta kasi siya sa Land Transportation Office o LTO sa Pilar, Bataan, napapansin niyang palaging offline ang sistema ng ahensya. Dito na niya naisipang tumawag sa Hotline 8888 para i-report ang sistema ng LTO sa Bataan. Makalipas lang ang 2 araw, tumawag ulit si Christopher sa 8888 para magpasalamat dahil naayos na niya ang kanyang pagpaparehistro. Sa Pasay City naman, aminado si Nomer Pudan na nagkamali ang kanyang driver sa pagpapark ng kanilang delivery truck sa tapat ng tindahan ng kanyang pagdadalhan ng produktong kaya na-tow ito. Pero nagtataka si Nomer kung bakit ang multa sa kanya ay umabot ng 6,500 pesos. Nakiusap na lang siya sa NIB Towing Services, kaya naibaba pa ito hanggang sa 5,500 pesos. Itinawag ito ni Nomer sa hotline 8888 para maaksyonan ng lokal na pamahalaan ng Pasay ang sobrang paniningil ng NIB Towing Services. Makalipas ang 1 buwan, nagpadala na ng email ang Pasay Traffic and Parking Management sa 8888
na nagsasabing ipinatigil na nila ang operasyon ng nasabing towing company. Maraming salamat sa Land Transportation Office at sa Local Government Unit ng Pasay City dahil sa mabilis na aksyon sa mga itinawag na reklamo sa Hotline 8888. Lagi pong bukas ang pamahalaan para tumulong sa bawat mamamayang Pilipino. Handa pong makinig ang gobyerno para sa mga problema at reklamo ninyo. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa linya ng pagbabago tuwing Biyernes ng tanghali. Huwag pong hayaan ang problema na walang solusyon. Nariyan lang po ang hotline 8888 at ang Presidential Complaint Center para kayo ipakinggan at tulungan. May mga proseso po na kailangan pagdaanan ng inyong mga reklamo sa hotline 8888 at PCC para mailapit ito sa tamang ahensya at ang mabigyan ng angkop na solusyon. Kaya magtiyaga lang po tayo sa paghihintay dahil sigurado naman paparating sa inyo ang solusyon ng inyong mga problema, reklamo o hiling. Kung nais nyo maging bahagi ng ating programa, i-post nyo lang po yan sa ating Facebook page na @Linya ng Pagbabago o sa Twitter account na @AngLinyaMo. At syempre, bago tayo magpaalam, pasasalamatan natin ang ating partners dito sa show. Dr. Lani Morato ng Morato Medical Group sa Libis, Quezon City at ang Aboitiz Equity Ventures. Marami pa po tayong problema hahanapan ng solusyon at aksyon sa pamamagitan ng mga ahensya ng pamahalaan na may kinalaman dito. Kaya magkita-kita po ulit tayo sa susunod na linggo sa television man o sa social media. Dito sa bago ninyong noontime habit, ito ang Linya ng Pagbabago. You dial 8888.